Hello guys, how are you? So today may lakad tayo. Pupunta tayo sa Olongapo. Pupunta tayo sa shop ni Mark. At ang gagawin natin, we are going to get dirty. Literally. Dahil maghahalongkat tayo ng mga pyesa ng kotse, ng mga pyesa para sa box ko na siguradong meron si Mark dahil maraming parts si Mark na nakatambak doon sa shop niya. At hindi lang itong mga second hand or surplus, karamihan dito ay brand new. Okay, explain ko mamaya kung bakit marami siyang brand new parts sa shop niya. Okay, samahan niyo ako guys. See you. Malapit na tayo. Sana makakita tayo ng mga kailangan kasi para sa box. Okay? A few moments later. Dito naman tayo sa mga shock. Ayan, sa tambak. Brand new. Ayan. Sunog na lang. Iba. Ito yung mga candidate sa mga ipapalit ko. Dito tayo ngayon, kahalungkat ng kung anong pwede makita. Ito yung mga pyesa. Meron mga tiking kain ng kain, sige, wala ka nang ginawa. Maya kumakain ka, makita. Okay guys. Pagod maghanap. I'm so tired. 80% na yung nahanap natin. Mga kailangan natin. So guys, halos lahat to ay brand new. Nabili lang ng isang chap-chapan sa isang auto supply na nasunog. O iba sa kanila sunog. Gaya nito, sunog. Pero majority sa kanila bago. So, tiyaga lang sa paghahanap. Makakachamba tayo ng mga brand new. Palkal lang. Ito yung kamay natin. Ito, brand new. Kita nyo, plastic ito. Tiyaga lang. Tsaka kung kabisado mo yung pyesa mo, mas maganda. Pero ako, nagdala na ako ng sample para sigurado. Ball joint, brand new yan lahat. Hindi naman nag-expire, wala naman expiration itong mga pyesang ito. Matyaga ka, kailangan lang tiyaga talaga. Alam ko meron din sa mga auto supply nito, pero dito tayo sa makakamura tayo. Diba? Dami yan puro brand new. 555. Dami tsambahan lang talaga kung ano yung pwede makita. Karamihan dito brand new old stock dahil nga galing talaga siya sa auto supply. See? Silyado pa. Wow! Karamihan dito Tyrod and Pitman arm. Dami din pistons. Puro brand new yan.
iba merong water damage, yung iba may fire damage. Pero karamihan bago. Alright. Grabe, napagod ako. Woo! So natapos na tayo guys maghalungkat. Ganun talaga. Dapat meron tiyaga. Kami nilaga. Kung determinado ka maayos ang nire-restore mo, tiyaga lang dapat. So tapos na tayo maghalungkat ng mga piyesa ang kailangan natin para sa box natin. Itong pinanggalingan ko ay shop ni Mark dito sa Olongapo, kung saan meron siyang brand new stocks at lahat ng ito ay galing sa isang malaking auto supply dito sa Olongapo na nasunog. Hindi ko nababanggitin kung saan. So nasunog siya, kaya nagkataon yung establishment na yon, yung buong building na yon, yun din ang bodega ng lahat ng paninda ng auto supply na yon. So lahat ng paninda nila, si Mark ang nakakuha. Kumbaga, in-scrap na nung may-ari lahat ng laman ng bodega nila. Si Mark ang nakakuha. Kaya andun lahat, yung lahat ng pwedeng pakinabangan na andun pa sa shop ni Mark. Puro brand new. Yung iba sunog, yung iba hindi. Mostly, yung iba hindi naman sunog. Yung nga lang, wala nang mga labels, wala nang mga box. Kasi nabasa na dahil sa tubig ng bumbero. Yung mga nakuha natin, hindi naman sira. Brand new pa nga siya, yung iba naka-plastic pa. Tsaka yung mga pangilalim na nakuha ko, as in brand new. So pabalik na ako ng Subic, punta ako sa shop at ipapakita ko sa inyo lahat ng mga nakuha natin at kung magkano. Yun ang pinaka-importante. Okay? So see you guys later. Alright! Okay guys, dito na ako diretso sa bahay at medyo maraming customer sa shop. Galing na tayo sa shop ni Mark. Naka-uwi din. Ito, pakita ko na sa inyo yung mga nakuha ko. Tadaan! So, this one, ito yung luma. Yung anong tawag yan? Tie-rod end ba yan? Yan. Ito, tie-rod end. Tie-rod end. Yung halungkat natin kay Mark, ito. Brand new. 3.5 ang tatak. Yan. 3.5. Bago siya, medyo madumi nga lang. Tie-rod end. Brand new. 3.5 din. So para dito yan. Next, achamba tayo ng isang ball joint. Brand new din to. Medyo madumi nga lang dahil sa sunog sa tubig. Ito yung ball joint ng box natin. Kaso isa lang nakuha ko. Konting linis lang yan. Hanap ka lang tayo sa auto supply ng isa pa. Sunod, ito luma na rin to. Ito yung galing sa box ko. Sabog-sabog yung tie-rod end. Ito rin. Yan. So ang nahalungkat natin doon kila Mark is ito. Bago din yan. Brand new din yan. 3.5 din. And another tie-rod end. Brand new. 3.5. And ang pinaka magandang nakuha ko doon is itong dalawang to.
Brand new shock absorber. Ang tatak is Optimum. Brand new rin siya, yung alang medyo nag-corrode na dito. Madali na yan. Linis tsaka pintura lang. And second one, hindi siya parehong brand. Pangalan nito. Yung brand nito is Fast. Basta Fast, something Fast. Japanese brand. Yan. Japanese. Brand new din siya. Yung lang corroded dahil nakatambak lang. Ito, Pitman arm yata ito. Idler arm. Ito, Pitman arm. Unfortunately, wala tayong nakita kala Mark. So, auto supply na lang tayo bibili nito. So, lahat po yan, lahat ng brand yung yan, nabili natin sa halagang 1,600 pesos. Yan po ang ginastos natin. Wala tayong magawa. Budget meal lang ang kaya natin. Hindi ko alam ang price, actual price nito sa auto supply. Pero sigurado ako na kung bibili ka sa auto supply nito mga to, hindi ka makakabili sa halagang 1,600. So, happy na rin ako. Ito paano nakamenos tayo. And brand new ang nabili natin, hindi surplus. Okay? So yun lang po. Salamat po sa panonood nitong quick video natin. Gusto ko lang i-share sa inyo yung pagpunta ko kila Mark at pagkuha ng mga piyesa natin. Okay? Sa susunod na video na lang po. Lahat po na hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe po tayo sa channel ko. Okay? See you again guys. Thank you. Bye-bye.